Good morning everyone, I'm Joford. These are the top 7 countries who viewed my channel. Philippines, India, Indonesia, United States, Brazil, Netherlands, and Kuwait. Hi guys, welcome back to my vlog. Hi guys, good day. Pag-usapan natin ngayon kung ano-ano ang mga bansang nanonood dito sa ating YouTube channel. Pero kung bago ka pa lang sa channel na to, please subscribe, like, and share. I hope na itong munting tutorial na to makakatulong sa inyo para malaman kung ano-ano mga bansa na nanonood sa inyong YouTube channel. So ano pang hinihintay nyo guys? Let's go! If you have any idea regarding this, you can leave your comment below.